Masayang araw, mga ka-PL. Isang influencer. Umamin po, mga ka-PL, na di umano, nabayaran daw siya ni Tatay Digong. Hala! Matutuwa na naman ito ang mga bangag vlogger. Meron na naman silang maiko-content, mga kababayan. Hahakot na naman sila ng views. At baka sabihin pa nila, mga ka-PL, sabi na nga ba eh, totoo ang hinala namin na kayong mga DDS ay mga bayaran ni Digong. At baka sabihin pa nila, ikaw, PL, isa ka sa mga bayaran ni Digong. Kasi grabe ka makadepensa. Grabe ka makakutsa kay nga. O di ba? Ngayon, panuorin na lang po natin, mga kababayan, itong isang influencer nga na di umano umamin na nabayaran daw. Ah, at kung matutuwa o maiinis ba dito ang mga bangag vlogger. Okay? Pero bago ko po simulan, makikisuyo sa mga hindi pa po nakasubscribe. Baka naman. At paki-click na rin po ang notification bell para updated sa lahat ng upload. At huwag niyo pong kalimutan, paki-like na rin po ang video. Maraming salamat. Makikisuyo lang po. O ito na ang video. Simula na po natin. Mga bangag vlogger, handa na ba kayo? Iko-content nyo ba ito? O sige, panoorin nyo na. O sige na nga po, sabihin ko na yung katotohanan. Binayaran nga po ako ni Duterte. Bayad na bayad po ako talaga ni Duterte dahil sa 6 na taon niyang pagsisilbi bilang Pangulo. Sobrang malaking pagbabago sa bayan namin. Imagine mo, maraming nagme-message sa akin na lahat ng mga kabataan na dati talagang pariwara, laging naglalagala, eh hindi na lumalabas kasi takot sa curfew. Pangalawa, yung mga involved sa drugs na alam naman natin kasi magkakapitbahay, di ba? Takot na talaga yung hindi na halos lumalabas kasi nga, baka nga may mangyari sa kanila kapag gagawin pa nila yung drugs. And then, isa pa, mas naging peaceful or payapa yung bayan namin. Kaya talagang bayad na bayad at kotang-kota na si Tatay Digong sa akin. Kaya okay lang sabihin nyo sa akin na bayaran ako. But this is not actually the main purpose bakit ako nagsisimulang magsalita para sa bayan natin. Simulan ko sa 2016 January nung na-meet ko si FPRRD dito sa Taiwan. Nakita ko siya, simpleng-simple lang. Tapos nakatayo lang siya, nakasmile siya habang kumakaway-kaway sa mga kababayan natin na imagine mo, from north to south of Taiwan, pumunta talaga sila sa Taipei City para lang ma-meet in person si FPRRD. That time, hindi pa naman pwedeng maumpa niya. They were just here to see the Filipino people and at the same time, meron kasi silang ginagawang meeting kasi gusto lang malaman yung security dito sa Taiwan since talagang, as many people say, talagang napaka-safety dito sa Taiwan. But hindi lang yan. Alam nyo po, kung meron mang tao na dapat magsalita para kay FPRRD, I think I am one of them kasi isa ako sa biktima ng bias media. Alam niyo po, dahil sa pag-support ako kay FPRRD, nawala yung personal Facebook ko na marami na din po yung followers doon. And dahil dyan, kailangan kong mag-repost lahat ng mga kailangan kong i-repost kasi kailangan din as an online media here in Taiwan. Tapos, hindi lang ako nawalan ng social media network. Nawalan din ako ng income. Bakit ka mo? Kasi dahil sa pag-support ako kay Tatay Digong, ayoko magkaroon ng personal interest, kumbaga, or conflict of interest. Kasi baka sabihin ng mga nagfa-follow sa akin na, nagbebenta ka, ginagamit mo yung parang influence mo. Dahil na nakilala ka ng iilan dyan,
dahil sa pagsuporta mo kay FPRT. So talagang lahat talaga masasabi ko na wala sa akin dahil kay FPRT, dahil sa pagsuporta ko kay FPRT. At hindi lang po dyan. Sobrang na-bash po ako, sobrang na-bully po ako sa sarili kong Facebook that time. And na ako pa yung nakasuhan, ako pa yung na-bully, ako pa yung nakasuhan. So imagine mo kung anong pinagdaanan ko dahil lang sa support ako kay FPRRD. Kaya because of that, parang naglaylaw ako kasi nung nagkaroon ng election nga nung 2022, I support Sara Duterte. Pero hindi ako sumusuporta kay BBM. Pero dahil nga sa idea ng unity, kaya I try to support Sara na at the same time, alam ko naman na talagang mahihila si PBBM. So ngayon, ang nangyayari, talagang masakit para sa akin na eto na ngayon ang resulta ng continuity dapat sa Pilipinas. So, hindi ko na talaga parang I won't miss this opportunity na magsalita. Kasi alam niyo po, kung meron akong chance na bigyan kayo ng information tungkol sa bayan natin, I will do my best. Kasi this is not just about politics eh. It's about my family too. Kasi syempre, marami akong mga kamag-anak na nasa Pilipinas. Kaya alam niyo guys, nung sinabi ni FPRRD sa Senate hearing, better late than never, alam ko naman na ilang days na nakaraan. Pero hindi ko talaga, parang hindi ko maintindihan yung mga kababayan natin na bakit hanggang ngayon, hindi nila alam na may problema tayo sa droga. Hanggang ngayon, hindi nila alam na meron tayong problema sa kriminalidad. Alam niyo po ba, paulit-ulit kong nakikita sa news kung ilang mga batang babae ang biktima ng panghahalay. At mas malalahal pa ngayon, lalo na yung latest news na sa Zamboanga City, as early as 8 months old, hinahalay ng mga halang yung kaluluwa. Kaya, alam nyo, ano ba yung facts na pinag-uusapan natin dito? Number one, merong kriminalidad sa bansa natin. At bilang isang nanay at babae, ang pinakaayaw ko talaga tulad ni FPRRD, yung walang safety yung mga kababaihan. Na wala silang karapatan maglakad sa daan dahil natatakot silang ikidnap at pagsamantalahan. Diba? Yan yung facts na dapat nating imulat yung mga mata natin, diba? Dapat alam natin yun. Kaya hindi ko maintindihan bakit hanggang ngayon meron pa rin mga bashers si FPRRD at meron pa rin mga tao dyan na gusto siyang mapahamak, gusto siyang ma-ICC. Diba? Another fact, yung ICC na mismo nagsabi na ayaw na nila makialam sa mga reklamo versus FPRRD. Pero bakit merong mga Pilipino pa rin yung ganyan? O yun pala ang ibig sabihin niya, mga kababayan. Bayad siya ni Tatay Digong dahil sa 6 na taon na pamumuno ng dating Pangulo Rodrigo Roa Duterte na naranasan niya po ang katahimikan, walang droga, walang masyadong krimen. Ayan, hindi katulad ngayon na mayat maya sa balita may mga batang nawawala. Hindi natin alam kung ano ang ginagawa. Yun po ang tinutukoy nitong influencer, mga ka-PL. Ang pangalan po ng kanyang YouTube channel ay Filipina in Taiwan Gen. Ayan, sa mga hindi pa po nakasuporta sa kanya, mga kababayan, suportahan po natin. DDS po ito, solid. Okay, mag-comment kayo dito sa video niya at pakisabi lang po na galing po kayo sa akin. Maraming salamat po. Balikan po natin, mga kababayan, ang mga ngag-ngag vlogger. Hoy! Shout out sa inyo, mga ngag-ngag vlogger. Ano? Content na ba o naunsa me? Ha? Naunsa me ang content ninyo, mga ngag-ngag vlogger.
isip-isip nila, taragis ka talaga, PL. Binudol mo kami. ano kayo ngayon? Nabudol ko kayo, mga ngag-ngag vlogger, ano? Content na ba? naha-onsya mi kayo. Ang sarap niyong pagtawanan, mga ngag-ngag vlogger. Pindot kasi kayo ng pindot. Akala niyo, totoo na, yung pala, pambubudol. mambubudol nga yung ngisi, ngag-ngag. Kayo pa ba? Hindi ko bubudulin. Ayos! Hanggang dito lang po, mga kababayan. Nang-aasar lang po tayo sa mga ngag-ngag vlogger na na-dismaya rin doon sa naging hatol lang Korte Suprema kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Binasura yung mga aligasyon laban sa kanya. Sumakit ang ulo ni Ron, mga kababayan. Sumakit din yung dibdib nila. Bakit binasura? Hindi kami pinakanggan. Sa madaling salita, mga ngag-ngag vlogger, mailap sa inyo ang swerte. O katulad nung tatlong nagtulong-tulong kay Tatay Digong sa Senado. Ganun, no? Malungkot sila ngayon. Ayos! Huwag ka dito lang po. Maraming salamat. Mag-iingat kayo lagi at higit sa lahat, mahalin natin ang Pilipinas. Be blessed.